Happy please Sunday po sa inyong lahat at isang mapagpalang linggo ng umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa bahay kasi linggo po ngayon na nandito tayo sa ating tinitirahan na nakikita rin itong bahay na po ito pag-aari ng aking father-in-law na namayapa na noong June 4. Medyo kasi magbe-birthday yung aking father-in-law, kaso nga lang natapat siya ng Holy Friday, which is ayon sa ating mga kaugalian, hindi pwede tayong mag-enjoy, magsaya. At ipaghahanda na lang natin at dadalawin natin siya doon sa kanyang himlayan sa may putatan na yan. Nakikita niyo mga paps, mga guys, na nanonood tayo ng nagpi-play nga pala tayo ng mga video ng ating mga kaibigan sa Rosemary White Premier. Ayan, kasi kasali tayo doon sa grupo na yan. Ayan, piniplay po natin siya. Ayan, konting house reveal lang po. Nandito po tayo ngayon sa again sa bahay po ng aking father-in-law. Ayan, makikita niyo po yung aming munting tinitirhan. Hindi pa nga po siya natatapos dahil wala naman po tayong kakayahan na may paggawa ito. Ito nga pala ay ibinigay ng sister ng aking father-in-law na si Tita Lita. Siya po nagpagawa ng bahay nito para sa aking biyanan. Ayan, may galap shoutout po sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga subscriber. May galap shoutout po sa inyong lahat. Ayan, naway tuloy-tuloy lamang po ang ating suporta sa ating mga video at sana huwag po kayong magsasawa na panoorin o i-play ang ating mga video para po makatulong at alam niyo na ganyan talaga buhay, tsaga-tsaga lang, sabi nga. At may galang shoutout po sa ating mga kaibigan OFW. Ayan, mamaya po pala mga hapon, mga bandang alas 3 alis na tayo, pabalik na po tayo ulit sa ating trabaho kasi ang trabaho po natin nag-start tayo ng mga 4 ng umaga at matatapos po yun hanggang alas 7 hanggang alas 8 ng hapon o ng gabi. Ayan, ito po yung aming pinakang terrace. Ayan, yung baba po yung mga punong kahoy po yan. Ayan po yung mga prutas, meron pong goyobano at bayabas riyan na itinanim natin kasi para naman po ay mayroong konting lilim at the same time may makakain tayo pag namunga sila. Ayan po, may mga halaman po tayo rito at para naman maganda-ganda yung makikita dito sa ating mga halaman. Ayan po, mapakikita ko po sa inyo ang aming mga halaman. Ayan, mga halaman po natin na nakatanim dito sa ating terrace. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Alright, good morning po at hanggang dito na lamang po muna ang ating mga update sa ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa ating mga kaibigan OFW. Maraming salamat po sa pag-suporta sa ating mga video at sana wala po tayo magkasawa na suportahan ang ating mga video. Thank you po at pagpalay po tayo ng Panginoon. Ingat tayo sa lahat ng oras at again, happy Sunday morning, please Sunday morning po sa atin at sa ating lahat. Bye po, ingat po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, nandito pa rin po tayo sa ating bahay. Dito po tayo sa Muntinlupa City nakatira. Salamat po, bye po. Ayan, bye bye.